Hi Bellas! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, we'll be doing a mukbang series or mukbang video with my cousins. Yeah. So kung kahapon, Japanese guys, ngayon, Samgyeopsal naman. Korean tayo ulit. And we have pork, sausages, beef, and ano kasing tawag sa cheese na yan? Mozzarella cheese. O diba? Mayaman. Mayaman. At meron din kaming noodles. Wait lang guys ha. Welcome back guys. So ito na po yung mukbang namin. Edition. Samgyeopsal. Ouch! Aray! Oh no! Nananakit si Samgyeopsal. Wait lang. Ito yung beef. Luto pa naman. Luto na. Masarap po hindi. Tapos isaw-saw mo sa cheese, girl. Gusto mo yung... Ay! Pumuputok! Ba't pumuputok? Paano tayo kakain? Hindi ako pwede kang kain. Diyan ako with man. Pero huwag ka masyadong lumapit, baka maano. Mahal kang bagyan. Yan. Sorry, friend. Sarap. Cheese. May pamatay. Parang delikado pala. Pag ginagawa nito sa bahay niyo, dapat medyo malayo kayo. Kasi baka maano kayo. Yung meat, no? Ang sarap itong mga hotdog kasi medyo spicy sila. Pure foods lang? Pure foods to? O hindi po kami sponsor ng pure foods ha. Baka naman. Gusto niyo magpadala dyan. Magpadala sikat. Baka naman. It's raining. Pwede mo malap. Ha? Wala tayong naman. Kaya nga? Ay? Wala mo nang hirap pag wala. Magkita na nila. Wala nga lang. Kumukulong na siya. Oh my God. Amazing. See how dewy and sticky it is. Masarap, oh. Kasi lagyan mo sa hotdog. Pag gusto niyo pala bumili ng mozzarella, punta lang kayo ng SNR. Ayan. Hindi kami sponsor ng SNR ha. Mamibili kami doon. Member kami doon. Diba? Ang sarap. Ganyan dapat. And of course, ang magandang iterno sa ganito ay ang Sanmig flavored beer, Sanmig Apple. Hindi rin po kami sponsor ng Sanmig Apple. May pambili kami. May pambili kami. Wow, ang sarap! Baka pwede nyo kaming bigyan, San Miguel, nanonood kayo. Malapit lang kayo sa... Malapit lang dito yan, sa Ciudad de Quezon. Lambat ng dala? Ano mo tayo pa yung ating gala? Pina-check up muna niya siya. Ano na? O diba? Mukbang while drinking beer. Jiso. Tapos nag-acid ka. Good luck. Good luck sa tiyan ko. Good luck. Meron namang Gaviscon guys. Hindi kong labis man, friend. O diba? Ito na pala yung isa kong maganda. Natulog lang dyan. Natulog lang ako! Ba't ganyan yung sura mo? Ang dapat nga nandutong. Nandutong. Yan. Kung gakalata na wala. Sarap. Gusto na nga ako. Hindi pa katot. Guys, ang dami nito. 3 kilo. Ito, ito. Lang. They said don't go outside, it's raining. Sarap. Tapos yung mga ganitong Korean taste, mura lang to. Punta kayo sa mga Korean supermarket. Don't go outside, it's raining. Mag-vlog yan ah. Yummy. Yummy. This is life, guys. Kain, tulog, trabaho. Trabaho ka, amo.
Basta nag-work ka, pwede. Kung nag-work ka, dapat Pero yung kumain puro ka. kain lang, hindi pwede. Stop kayo. Dapat nag-work. Una. Wait lang. Ano ba ito? Kasi kayo kukuha ng pambili ng sanggip. Saan hindi ka nag-work, di ba? Oo. Yung libre lagi? Hindi na usang libre ngayon. May bayad na lahat. Pero pag senior ka, may discount. Magpa-senior kayo. Sarap. Sarap. Ang sarap ng beer. Ang sarap ng beer, maraming. Mas mataas yun. Naruwang may naray tayo. Nakakatakot lang kasi parang ano sa mukha yung ano, mantika. Umuulan! Ano ba sa mga? Makapakit ka ng diwan eh. Ito nga pala si Madam Ayen. Tapos yung nagluluto-luto si Madam Juana. Yung maingay si Madam Mike yun. Hindi, mga madam na kami parang gamit siya. Oo, hindi ka teacher, madam lang sila madam. Ay, kasi madaming pera. Joke lang yan, joke lang. Yan, kita ko yan, yung kamay na yan. Isa sa mga senior. Isa sa mga kobo yan. Yan nga mga, ito yung pera ng sikretang pagdami ng mapas. Ang sarap ng sausage natin. Hotdog yan, yung hotdog pala. Thank you! O, diba nakita yung cheese, ang laki? Diba, ang mga sasanggip salamat, no? 500 each? 499! Dito, ang dami, 500, sulit na sa bahay. Kaya bumili na lang kayo ng ganito, mag-order kayo sa Shopee or sa Lazada. Kasi sabi ko, kami magpupupulaw. Magpupupulaw pa lang kayo. Hinahanap ko na. Dito ka na lang muna mga kumakain kasi sabi. Sarap? Tagal pang maluto. Wala nang narinig sa'yo, di masarap na yan. Wala, masarap na ito talaga. Perfect na perfect. Perfect na perfect. Sino mo nakausap niyan, mga kaibigan? Si Madam Mikey po, yung nakaisip. Isang lang, may tapos. Bahala na. Malaki niyo. Uy, ito malaki yun. Malaki na. Model niya kaya ng kayan. Lanang sinagamitan mo kayong lupa, yung sponsor ba yun? Tapos ba, tagyawat yung pinag-uusap. Tapos pa tagyawat yung pinag-uusap. Aba, ang mayos na nga yan, mas grabe yung before. Saka by the way guys, watch out for my skincare routine. Pag gusto nyo malaman paano natanggal yung mga sinta ko sa mukha, tuturuan ko kayo. Mag-enroll ka. And my OOTD for today, yan lang. Diyan lang. Kakagising lang, t-shirt lang, Simple. from Forever 21, and shorts from Forever 21. Kasi I'm 21. Friend ka pala may kayo. So, meron Madam kami tayo may cheese eh. Ay, tao. Ay, kayo. mga sneakers na dark chocolate. Sneakers dark. First time ko lang makita to. So, titikman natin ngayon. Tikman natin ngayon, guys. Since it's a mukbang, so kainin na natin lahat ng pwedeng kainin. Magtayo mukbang, friend. Mukbang, parang food trip yun, di ba? Millennials. Mukbang is Korean word ata yun yan. Masarap. Yummy? Guys, masarap tong dark. Yaman yun naman. Kailangan nyo ng tissue ah. Ito naman ano, Cadbury. Yan. Na merong honeycomb and nuts. Yan. Yes. Ang sarap ng beer. Rhoda Dimla, where are you? Ang tagal mo. Ito na lang hinihintay. Where na yun? Ay, pinasirap niya pala yung anak niya kasi may foot and mouth daw. Sorry lang. Sorry lang. Hindi, wala siyang foot and mouth. Ano pa lang yun? Diagnosis niya. Self-diagnosis. Uso daw sa mga bata ngayon eh. Pag gusto niyo pala ng ano, masarap na milk tea sa San Fernando, punta kayo sa Tea Project ni Madam Ayen. Baliti Branch, harapan ng Coca-Cola. At pag gusto niyo namang magpagupit, punta kayo sa salon ni Madam Juana, G1 Salon in San Simon. At pag gusto niyo naman ng mga groceries, frozen meat goods, mag-log on lang kayo sa Facebook. I-search nyo si Maichi Malonzo at i-PM nyo. Dahil nagtitinda siya ng bacon, hotdog, ham, tocino, arellano, chicken roll, embutido lahat. Bilhin nyo. At groceries, meron din siya guys. Mas mura sa kanya kaysa sa supermarket. Meron kasi siyang supplier. So hindi mga galing China yung product niya. Huwag kayong matakot. Kasi ko siya. Ipag tayo yan nga.
Gumagawa rin pala siya ng Spanish-style sardine. Mamili kayo, bangus or espada or kahit anong klaseng isda, kayo nang gawing sardina. Diba? Papaya. Tapos, pag gusto niyo naman ng mga tinapay, punta kayo kay Roda's Bakery, located in Control, San Simon. Oh, yes? Excuse me. Anong gusto mo? Oo. Oh, gusto mo pumunta ng SM? Ay, anong gagawin natin doon? SM daw. Iburgan mo. Ano mong burgan? Burgan. Hindi yung pamangkin namin. Tawag niya sa playground, burgan. Hindi niya ma-pronounce yung playground, burgan daw. Ayaw mo lang dito ng hotdog to? Baka na nyo rin hotdog, o daro, manyaman na rin. Ang taba mo yan, let's tondo. Ay, mga anak, sagising na, mga nalang. Woo! Natututikin, kakakwaso. Kaulit mag-shop. Patuloy pa, tayo pang yan eh. Ay, kote, ako na. Di kami na din, may green tea. Bacon naman. Ano bisa? Ano kasi na? Guys, walang katapusan to, hindi nauubos. Amazing. Imagine na, anim na kami kumakain, hindi pa nauubos. Wala na dinner yan. Oo. Ingat ito. Pero mo daw si Mudra. Luto niya. Ayun o. Ayun o. Kami daw bilang ba niya. Ah! Ayun ang brain roll. Roll. Sarap ng beef. Eh, pa may laking cheese. O, di mga cheese rin kayo, mga benta ka niya. Kasama niya. Shoutout pala. Kay Sister Katie Palo for watching my video last night. Eto, magugutom ka na naman dahil pagkain na naman to. Ay! Puto! A few moments later. Hello, Bellas! Ayan o. Diyan po. Natapos na ang digmaan. Sorry. Nasolve na po silang lahat. Diba? O. Pati ang mga senior. Hindi na nanlaban. Ayan, busog na po kami. Diyan po nagtatapos ang aming mukbang episode, Sanggupsal Mukbang with my loved ones. Oh, until next time, see you guys. Bye! Bye! Bye!